Kaunti pa sa hirot to eh. Daya mo, pasayro ka mo ba dito eh. Sa kamit, nagpiksa tama, magpasada ka. Ito kamit agkit-kita ng pasaheros ka mo, babala ito. Idang aron tayo pumara. Napakatino naming tambay, tapos kami ng bataw. Bakit gusto nyo lang naman? Wala naman pa. Yan ang wag mong gagawin. Dahil hindi namin natitikman yung ganyan. O sige, Di baling uminom kami ng magdamag hanggang gabi. Wag lang yung bato na yan. Sayang makakatikim kayo doon ng mamahal. Ganito na lang. May naisip din akong trabaho. Sige. Yun. Total 4 tayo. Gumawa tayo ng sindikato. Ano boy? Tulatan. Kaya ka raw. Kasi talatan na. Makapauma pa yung kastuyan. Panak sa laki na andiyo. Sumarunwa jaya. Nangatanog sinatan. Doon yung may pagpagampay kanyak. Sumina kalatan na. Pagkasama ta. Gawid ak salat tayo sa bilan. Total, mo lang ako ikitoy. Tulungak salat tani ng kintatang ko. Shock boy. Kang katani ngay. 2 bulan na latuyay. Malis at ituyay. Kailangan sa trabaho. Awan eh. Kit kasanong nga dagdag sapsapol mo kanyamon ngay. Bala damat jaya na. Hindi na magsisi. Tapos babastak belat ta. Kapag nagsapot di trabaho. Video ka nga video kung malag kita. May lalag biro ka na trabaho. Permanente pa ya dyan. Kaya sa kastaw, gururay ka. Dili da pa sahod. Wala eh. Napay, mumurmuryot kan, mayam kayan. Sino mati-mati mamuryot. Problema man sa pagbayad kuryente, danaw, mga lawan, pagalaam. Kanangarot kaya mo, umutang amanayin. Mabaling ko la, ilako kong mga di sidecar ko ka. Ilako ka, kaso gumatang dyan. Ra mo tayo. Makatang mamaw. Agproblema ko pa yung orte pagsapulak. Ta gadi nagpautangak, di da bayadan eh. Bagsi ka ganun, tada pa utang mo. Kasi puro utang. Sige! Nakadi-drawing, buto pa eh. Kalas to gali mo. Bagbagamit, saba ataw eh. Na nabalatan. Tayo ukis na. Hoy. Ni. Dapat kutom na eh. Okay sa banganan. Pag babae ka lagarudan, kutwan pa eh. Kutong ay bagbagam, insekto ata boy. Nandi! Ako! Naghahanap ng lalaki. 150! Pa siya may bigas. Pahingi! Nandi! Ako! Umibig sa'yo! Kahit na! Wala nang pira! Woo! Woo! Sino to? Palanit to ah. Kaso masebo. Nay, nagadong nga masabat ko at ipibak lang ang kararyag. Hi Brianna, saan ka pupunta? Naghahanap ng trabaho. Huwag kang mag-alala. Di naman kita yayayain. Laki bibigay sa'yo. Kahit 50 lang, pang gasolina. 50? Oo. Piso nga wala eh. Yakin ka pa ng utang. Utang. Pwede. Gcash. May sanla na nga pati cellphone. Mag-gcash ka pa. Utang muna. Yun lang. Hindi kailangan ko yung pera eh. Kailangan mo ng kailangan ko rin. Nasa si Anjo? Wala. Sabi nila patay na. Patay na. Diyos ko naman. Buraot na ka, namatay pa. Ba't saan ka galing? Naghahanap nga ng construction. Magbabalik lalaki na ako, wala rin ng pera. Wala ko may bigay eh.
Oo, yun na lang gawin mo. Magpakalalaki ka. Paano gagawin yun? Wala kang tumatanggap na trabaho sa akin. Ayaw ba nila ng maganda? Diyos ko. Ikaw, saan pupunta? Naghanap ako ng ng pasahero. Pero yung tricycle ko andun sa may kanto. Wow, wow. Ang galing mo ah. Kawawa naman yung pasahero. Hindi, bubuhatin ko yung gamit niya, yung bag niya, yung pupunta. Kasi pangit yung daan eh. Bakit ano ba yung tricycle mo? Lowered yun. Oh, baka samahay daw. Tignan mo yung daan, kaputik. Hindi ako pasahero, hindi ako sasakay sa'yo eh. Bakit naman? Naglakad na lang sana ako papunta sa pupuntahan ko, di na ako sasakay sa'yo. Ukis sa badag ito yan. Kasi lang makikita dito yung nga nakatambay. Hindi ko alam ah. Mo pakibibiyangan na kita. Ato ni, tikitam ni. Asidig birthday tan ni. Surprise birthday. Shake away. Kakwarta tatuin, boy. Pera daw. Hoy, Nga ta, surprise birthday. shake ko na mate. Ay, agjig birthday ti November. Boy. Come back again tomorrow. And shake ko na naman eh. Ay sa Gcash? Hindi. Hindi. Bangko. October 1. Napasin, boy. February. Pang November ka natin eh. Oh. Manumot price na. At siguro ni talong ang babae. Oh, Pera dapat. kasi ano ka magbaak. Kaso, Gcash ko. Pwede nga mabaling kanya mga to. Pangpalin na itin ka lang. Napikita kayo nga kita ngamin. Duling ko manatang. Wag baka makakita ko ng libreng lalaki dyan. Ate mo. Agusob, dandamay. Taray ti aso ataw. Tama na eh. Tulanganin, alala pa nagusob. Taba mo ha, oh. Di baling payat, basta mataba sa baba. Sample nga. Sige. Yung ko nga, mamaya, iba na naman gawin mo eh. Wala nga pera eh. Susupid na Andres. Sultopin na ka Andres. Bahala ka. Sige na. Dali, pakulang. Wag. Sige, pakita mo na kasi. Ito naman, parang ano. Kaya tumuwad ka dyan, tusok ko to. Medyo madumi, linisin mo naman. Gito yun, problemado lang ako ti taon. Makijojoin kayo pa eh. Siya talaga tama. Eh, may problema din kami. Nga, mati problema mo eh. Ikaw ba naman walang pera? Parehas na lang mga kwartaan eh. At yung bulbura nata, sira ko pa yung bulbura. Nagbansigi talaga. Yun. Ang laki eh. Ang laki niya na. Bet na bet ko yung mga kalalaki. Sa bahay din. May titungtungan ito ko, sumampot kayo magamin. Baka may naisip ko yung trabaho dyan. Meron. Taga-sip-sip. Oy, ay, bongga oh. Ngayon na. Puso negro. Baho naman. Pinakuha niyo ito gamay. Mag-a-apply siya eh. Malabanan. Malabanan ng ano. Pampanunod kami nga rin ng Andres no nati sirikan mi nga trabaho. Kaya, Kaya, Wait ko sa murota mo. Saan ba yan? ang hatyo, sawain, agsisinurot tayo man di pag-ubrahan tayo. Kadwa boy, tayo. surok mo, kasi tamo na tambay da. Eh, saan ba? Saan ba mag- Israel. Israel. Oo. Okay. Taga-pulot ng bala. Pangit ng dress. Sabod pala. Nagsapulak ti agency nga pag-applyan tayo. Buna. Wala bang ano, Japan, ganun, Canada, yung mga ganung bansa naman, Diyos ko. Kung magjajapan ka, kailangan mo pang mag-aral ng Nihongo. Oo. Nihongo, mukhang sunggo ka, mate, hindi mabalin Ilonggo, Japan, Ilonggo, Japan. Arigato. Hike. Ilonggo? Japan. Nihongo! Ay, Nihongo ka, di Ilonggo. Sobo ko tetemo. Ay, kwan na yun. Thailand na ba Thailand yun? mo na. Thailand yun. Lander naman yun eh. Thailand ba yun? 3 days in the Philippines. Mukbang nga, ne? Oo, tatao ni. Di kita gari. Lumabas. Sabadi kap. Ay! Mga tayo. Mga tayo. Sexy naman. Siya na. Kitubing ka mamula tayo kitubing. Ay. Kasta mo na jubing ako dati eh. Dito kita oy. Ganyan din ako yun, hindi pa. Sino pa supok ka niya, kugiti ka on. Oh, libre. Kaya, Wala, ang damo. Bata pa yan. Ito joke lang. Diyos ko, ganyan din ako. Hindi pa nalalaman ng tatay ko na ano ko.
Ah. Nabaliktad ako sa mundo ng mga lalaki. Gusto nga talaga ti awan marami ti panagbiagnan. Ito pa yan. Iti mo dati rupa tayo ti makikita tuwing. Ito unti pa sa hirot to eh. Daya mo pasahero ka mo balik dito. Sa kamit, nagpigsa tama, magpasada ka, ito kamit nagkikita ti pasaheros, kung mababala ito, idangarot tayo pumara. May naisip akong Arkilado trabaho. kami ni. May Ano? naisip akong trabaho. Kaso illegal. Gusto nyo? Ano Ay. kasing illegal yan? O regregat ako, madi mo sir-sir kayo na tayo illegal. One time, big time to. Oo. Oh. Nagkampil kami na. Oo. Ano? Maglalako lang tayo. Oo, yun daw. Magkala ko. Sa iskinita. Nakanen? Hindi. Ano? Bato. Kaya mo nga taulaw mo. Ito ba to? Siya ko yung mga taga pa tao. Sa ulo mo. Napakatino naming tambay tapos kami ng bataw. Bakit? Gusto nyo lang naman. Wala namang Yan ang wag mong gagawin. Dahil hindi namin natitikman yung ganyan. O sige, Di baling uminom kami ng magdamag hanggang gabi. Wag lang yung bato na yan. Sayang makakatikim kayo doon ng mamahal. Ganito na lang. May naisip din akong trabaho. Ah, sige. Yun, yun. Total 4 tayo. Gumawa tayo ng sindikato. Sindikato. Delikado rin yun eh. Nagpaksul ko din yung ama. Kumain nyo ng illegal. Diba? Baka meron. Siya boy, baka da. Uy, baka mo. Ito experience mo eh. Basta kanya, agtambay lahat na ang problema. Total, ingal daw mo lahat mga mabarti. Oh, marami tayo. Ano yan? Nag-boring ka stoy. Tungtong tayo lang ano, tayo maparagsak tayo. Uy. Yung pag-uusapan, Diyos ko. Ang hirap nang mag-iisip ng pag-uusapan. Yun ka. Adda ko ah. Adda 5 nga luti 8. Oh. Nagpalakpak di may isa. Mano na batay? 3. 5 nga, 5 butik eh, nagpalakpak yung isa. Ilan na natira? 3 nga. 3, 4. Apat. Sige boy. 5, nagpalakpak lang may tawa mo umalis. Madi ah. Natingnagdam amin ah. Ay upak ka, nagpalakpak mo. Iwan din, lipasin pa ngamin ah. Huwag sa ba? May joke na. Sumayat ah. Kaya tadi ba, mayat ya. Siyempre nagpalakpak na bala yung pat. O, di natin nagdam amin. Ano na bate? Thank you talaga yan. O, sige mo ta. Tungtong kayo mata. Medyo na OAG ko kay. Ay, isa. O, ikaw ano? Sige. Mag-isip. Ang tagal naman, naglo-loading eh. Wow ah, parang ang bilis ko naman mag-isip. Sige na. Sampol. O sige. Mm. May 5 lalaki. Lalaki na naman. O. Bakit ano gusto mo babae? Sige, ituloy mo na. Sige, lalaki. May 5 lalaki. Nagtago yung isa. O. Ilan natira? Medyo hard ah. Oh, sakmait. Sagutin po. Oh. O, may tao. May... Damag na. Sige, itiretso lang natin yun. Baka mawala. Basta 5 lalaki ah. May 5 lalaki. O, 5 lalaki. Tapos, Nagtago yung isa. nagtago yung isa. Ilan natira? 4. Hindi ah. Sige, boy. 4. 5 lalaki, nagtago yung isa. Ano? 2. Hindi rin. Si Red. Wala. Bakit? Lahat sila nagtago. Ha? May pulis na dumating eh. May dumating pala. Oh, ako naman. May 4 na tanga. Oh. Umalis yung isa. Ilan yung natirang tanga? Wala. Umalisak mo lang ah. Ako rin ah, alis. Ano nagsilingin? Uno yung boy. Nagsiling mo ating motor mount. May tayo. Atratik ang gamitam. GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabaling pa gamit pang lugan natin for wheels. Nagmayatan si ka. Pag-agatangan mo tikas ta boy. Magatang mo ito TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga ro din eh. So gumatang to manin. May met pa no gumatang ka tikas to iti gatangay mag buy one take 2, buy one take 3 ta mas makatipid ka jay. Gum mabalin uri may isa lang kasta. Babalin latta. Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh.
Gumatang to mamuti kasta. Uy, kita mo ni ate lugan ko. Kasla barbalulat ta kanayon. Sila nila. Di mo lang ako nagiganan magasgas. Magkarti ka mo tayo. Mamang mga lang mati